Hey guys, what's up? Today is 8th of August 2020. It's a Saturday evening here in Singapore. Nandito ako ngayon sa Clarke. So, ngayong gabi pupunta tayo sa Raffles. Ah, Tapos na yung meet ko sa mga friends ko. Tapos ngayon babalik tayo sa Raffles area. So, let's start! Okay, so as you can see, dito tayo kagabi, on the 6th of August, dito tayo. Sa ngayong araw na to, pupunta tayo sa Raffles City. Tingnan natin yung situation. Kakatapos ko lang din meet ng mga friends ko. So pauwi na din ako, so naglalakad lang ako. So, balik tayo sa Raffles City. Okay, so dito yung isa sa tawidan papuntang kabilang line. So, ito yung underground tunnel. Yan, may mga ganda lion. Ito. Ayan. Dito yan sa may Clarke area. Ayan. Okay, diretsuhin natin. Pag diniretso to from Clarke, follow nyo lang yung river. So, pag diretso nyo yun, pwede kayong pumunta doon sa Raffles City and then papuntang Marina Bay. So, it's a Saturday evening here. Dito lang yung area ko kasi. So ito yung na-vlog ko last time on the 6th of August. Ito yun, yung Old Hill Police Station. So balik tayo sa Raffles Place. So yung end ng river, yan. Okay, medyo madaming tao kasi it's a Saturday evening here. Diretsuhin natin. So it's another tunnel. So yan yung Elgin Bridge. Yan, Elgin Bridge yan. Tapos diretsuhin natin ito papuntang Raffles City. So dito yung may mga bars dito. So madaming bars dito, madaming tao na area. Okay, diretso natin to. Okay. So nasa area na tayo ng boat
Boat Quay. So dito yung Boat Quay. So pag diretsohin natin to, madaming mga bars and restaurants dito. Okay. So, daming restaurants on a Saturday. Madaming tao na Saturday evening. Lively yung situation dito. Nakamas yung mga tao. Pero kapag kumakain, walang mas syempre. And umiinom ng tubig pala. Okay, this is Saturday evening. It's 9:43 p.m. here. Okay, may dyan sa gilid yan yung mga tao na kumakain. Ayan. Saturday evening. Yan, may mga kain din. Bilisan natin. Okay. So, diretsuhin lang natin to. May bonchon din. Daming restaurant na pwede kang try mo kumain dito. It's so good. It's just that you thought that I had gang. Yeah, I like that. Okay. So, ang condition dito before siguro COVID, siguro full pack to. Okay. Ayan, may mga exercise. Galing lang kami nag-meet ng mga friends ko. Sinamahan ko yung isang friend ko papuntang Clarke. So bumalik ako dito sa Raffles City kasi dito lang yung bahay ko area. I mean malapit lang yung bahay ko dito sa Raffles City. So this is Saturday evening again. Tingnan mo, lively yung mga tao, nagiinuman dito. Pero may mask sila sa kamay nila just in case kung tapos na sila mag-inom, then they will wear the mask. So for today, yung 4 p.m. na report dito, ang infected cases lang dito. So local, local transmission is isa lang yung local transmission dito. Yung the rest mostly of the infected cases are galing sa yung dormitories na naka-lockdown na. So dito yung yan, pwede kayo magtambay dito, but kung may mag-trip sa'yo baka itulak ka. Yan. Pero hindi naman siguro ka mahulog kagad sa river kasi may path. So river yan. Dito tayo sa mas maliwanag na area. Yan. So dito na tayo sa Raffles City.
Then yung Fullerton Hotel, yan. Tapos then yung Jose Rizal Memorial, doon malapit sa bridge dyan. So dito tayo sa Raffles City na. Okay. So try natin dito sa UOB. So yung Raffles City, ito yung business center of business district. So dito yung mga businesses nakalocate. Okay. Yan. Tingnan natin. So medyo crowded doon kasi it's a Saturday evening, and then yung place na dinaanan natin yung sa boat quay, yan yung isang spot dito na known for yung mga doon ka mag-iinom, mag-chill, yan. Okay, so gagawin natin, tatawid tayo. So dito na tayo sa Raffles City. Walang masyadong tao dito because hindi siya office days. Kasi kapag office days to, madaming tao kasi dito yung mga business establishment, karamihan naka-locate dito. So tawid tayo. Careful lang sa pagtawid. So dito yung MRT na. Pakita ko lang yung buildings. Yan. Yan yung buildings, medyo dark. Yan. Yan, medyo peaceful dito compare doon. Dito pwede kayong umupo, mag-relax. Pulan dito. Meron ding yung parang duyan na yung nagduduyan sila. So isa to sa entrance ng MRT, Raffles MRT. Ayan. Tayo natin dito. Na masyadong tao. Every malls dito may QR code na dapat mong i-scan para mag-check-in. Then kapag wala ka namang QR code, or wala ka namang phone na dala para mag-scan, then gamitin mo yung ID mo or IC dito para i-scan yung barcode. Then kapag tourist ka naman, then I think yung passport ang i-check nila, or yung any valid IDs lang para ma-record.
So kapag Christmas dito, may mga Christmas tree sila na nilalagay dito. Maganda yung view din. So very peaceful here. Walang masyadong tao dito sa Raffles City. Okay, because hindi siya time ng office hours. Then pag rush hour, madami to, crowded to dito na part. Then during also lunch time, mga ganyan. So kita ko lang yung buildings here. Medyo dark pero yan, dark siya. Okay. Ayan sino ba to? Okay, so dito na tayo sa main road. Christmas tree ba yan? Parang Christmas tree. Christmas tree yata. So dito na part, so pag pumunta tayo doon, yan yung Pamarina MBS. And then pag dito naman, dito na path, dito na way dyan, papunta yung Tanjung Pagar. And then yung expressway papuntang Harbor Front or Vivo City. Yan. Then pag dito naman, yan yung dyan yung Merlion. May bus stop dyan, pwede kang bumaba after. And then yan, lakad lang ng konti, and then there's a Merlion there. Medyo gabi yung panahon ngayon, pero so balik tayo dun sa saan ba tayo? Okay, balik tayo dito na lang tayo mag-end. So dito na lang tayo mag-end na video. Nandito na ako sa Raffles City. So dito sa Raffles City wala ka tao-tao talaga kasi hindi siya office hours. And then doon naman sa part ng Raffles City sa Quay, daming tao kasi madaming mga restaurants doon, madaming bars, kaya madaming tao. And then it's a Saturday evening. Pero naka-mask naman sila doon kapag tapos na sila uminom or kumain. Okay guys, so thanks for watching. This is 8th of August 2020, Saturday evening here in Singapore. Bye! Thank you for watching. Please subscribe to my YouTube channel.